Magandang umaga po mga kabos. Dito na naman po si Boss Lando Explorer na mag-iikot ulit sa Malabon Fish Market. Tara, let's go! Dito na rin tayo namili ng ating mga gulay. Morning. Wala nga ano. Dito po kami sa Malabon. Dito kami sa Malabon. Kaya na pwede makaus pa ulit konti. Pasok ko lang kung ano. Mente balik ako. Benta ng kilo, galunggong. Hindi, galunggong. Ayun na. Dami nilang paninda ngayon, no? Daming tumpok-tumpok. Ang marugalunggong. Napakol. Galunggong. Dami. Sit. Ang galunggong, oh. Boss! Sinta ka lang, boss! Kasi boss, Oh, ganyan karami po yung mga paninda po nila ngayon, no? Galunggong. Tumpok-tumpok. Malaki boss, malit. Tara, dito tayo. Ayan, no? Ah. Dati, lilinis na. Ang galunggong, 120. Laki. Tumpok. Idol, busy-busy sa pag-ihiwa dyan, ha? Busy sa pag-ihiwa ng bangos. Ay, laki ng bangos, oh. Ang piraso, 130, oh. Mura na to, oh. 130, oh. Tagupan, oh. Ano? Yellow pin, 160 lang kilo. 160 lang sa piraso, oh. 1 kilo. Ayan, oh. Dito yan kay tropa, kay Idol. Busy lang siya ngayon pag-iiwan ng bangos. Ayan, o, kita nyo naman. Ayan. Boss Lando. Boss Lando Explorer. Ayan. Ipon, 250, oh.
Sariwa. Ayun po natin ngayon, sir. Ay, si boss, kaya po nga. Vlogger, boss. Vlogger. Vlogger yan, vlogger. Boss lang to yung ano niya. Yung, ano? Kung magpupunta kayo dito, makikita nyo yan. Yung kulay dilaw na yan, dating Star J. Yung kulay green na yon, nakikita nyo, yan po yung pinaka-trademark. Yan po yung City of Malabon. Yung City Hall po ng Malabon natin. Ayan po siya. Nakikita nyo po. Bulog na hindi na rin. Parang tahong, no? Oo, sa'yo sariwa. Ayan, no? Aba, oh. Konti na rin paninda ni nanay, oh. Kailang, mahal nga lang. Mahal mo tinda yan eh. Kung manggagaling kayo, ayan, parting na botas. Yan, sa kabila. Yung daw po nito, konsignasyon. Medyo sa ngayon, hindi traffic ah. Maluwag ng kalsada. Pag araw ng linggo, asahan nyo na ang traffic. Pero ngayon, araw po ng Miyerkules. Okay mga idol. Ingat idol, ingat Okay. idol. Ito, nanay oh. Vlog po, Nay. Hello, te. Ayun, tinda nila, oh. Madam, bata ko. Ang laki ng taho, oh. Kwenta na isang lata, oh. Ganda ba? Tumpok. Isang tabo, 100. Gilid, oh. Yung manok, 130. 100. Ayan po, mga nakarepak na po siya. Mga gulay. Tayo. Yung mga gulay po nila, oh. Mangga. Sariwa naman, meron naman siya ating ano. Nawala sa kanya yung bisugo. Wala po siya. Sariwa, oh. Tamban, ay hipon. Kuya, ubos na yung talaban niya, ang bilis. Tahong. Natabo po niya, 100. Pwede lang tabo niya, kuya. Ayan, oh. Yung seaweed. Lamang. 120 na po. Ang tulong, oh. 120. Tulong, 120 na, oh. Tulong. Yan na lang kasi, 160 kanina yan, 150. Tulingan, galunggong. Ayan, dami. Mga kanilang mga paninda, mga nakalatag. Ayan, bangos, pusit, ipon. Medyo tumabi po sila ngayon sa gilid. Kanina, medyo nasa sa kalsada ngayon, nasa gilid na po ulit sila lahat. Hindi ka na nakakabalik dito. Yung hipon na 240 kilo. Sariwa, oh. Moremos. Ano? 240. Hindi ko man mahanap kung anong ano yung channel. Dahil pusit, oh. Lumot yan, lumot. Lumot, 140. Isa't kalahati na lang siguro yan niya. Sige na, pagkita ko yan. Yan! Sige na lang, ayaw mo ba? Oo, ilang, boss. Nanay, oh. Da. Yun yung tuna. Oh. Tuna yan, ini-slice mo yun. Tuna to, te. Oo. Ayun yung itaw. Lalaki. Ano? Tuna, oh. Mga laman niya, oh. Galunggong talaga, 100 pesos lang, 1 kilo, oh. Kaya hindi pa mga nakakaalam, punta po kayo ngayon dito sa Malabon Fishport. Mura po ngayon ng galunggong, 100 po ang kilo. Ay, ikutin po natin, oh, halos lahat, pati mga hipon, mura po ngayon. Yan natin. Ang laki ng isda, oh. Wala po. Sandala, sandal! Oy, sandala, sandala! O, Oh, si Idol. sandala!
Galunggong 100, oh. Lahatan daw 100. Yung ano, pusit. Shoutout po sa mga tiga-Tinsuya. Shout out sa mga taga-Tuya. Boss, hello. 200 ang pusit mo, sariwa, oh. Ano na? Hipon na, oh. Oh, tilapia nakadapa, may nakatuwar, may nakatiyaya. 250 kilo. Ayan, Ha? dami nang bumibili, oh. 300. Dalawang presyo po siya. Dami Mura pa hipon. rito. Saan ka pa? Sa mga gusto pumunta po, 14 anyos. marami po kayo mapipili dito. Mas makakamura kayo sa kanilang mga paninda. Pag sinabi nila, pag kumain ka ng hipon, babata ka ng 2 taon. Yun, ano sinasabi ko. Ano na? Akala ko babata pa eh. Ano, ma'am? Ayun, nabili na kayo. Mura na po yan. 300 ang malaki. Sariwa po. Tilapia, oh. Ano? Tilapia. Batangas. Ang galunggong, dami talaga. Ang lalaki ng galunggong, oh. Ayo, dito. Dito ako pa rin, oh. Ayun, salay-salay. Ang hipon. 240. Kilo ng hipon, no? Galunggong, daming galunggong, ang lalaki. Yan, 100 lang kilo. 100 lang din kilo. Halos lahat na nakikita natin ng mga galunggong na lalaki, puro 100 lang ang kilo. Pero dito, oh. Espada. Elupin, oh, 130. Mabalik po ulit siya sa gilid. Ngayon, ito, wala naman pong traffic. Pero doon sa itaas na galing po na botas, nagkakaroon po ng traffic ngayon doon sa paakyat at bababa. Pero dito po open. Ayan po. Ang daming hipon, no? Murang-murang hipon. Dagsa po ngayon, 280, 260. Yan po yung sinasabi ko sa inyong munisipyo po ng Malabon. Yan po yung pinaka-trademark po natin. Yung building na po na yan. Kung pupunta po kayo dito sa Malabon Fishport. Bangos, oh. 130 kilo. Medyo mababa ngayon. Napanindan nila, oh. Ay, ito na yung buto. Ang galak mo, oh. Galunggong talaga, 100 na taga kilo, oh. Famous ka naman sa Facebook mo. Ang lawak na sa akong nakagara na yan. Sandaan, namin pag dalawa, 150. Pusit, 50 lang. Pusit na lang kilo, may 50 itong po. Ano ba ngayon? Ito, dalawa 150, pusing. Ang dami. Magpusik. Dalagang bukid. Babae. Dami paninda ngayon, no? Araw ng Miyerkules. Suma. Ang dami sila, oh. Hey! Mr. Wong, andiyan ka pala. Shout out to Mr. Wong. Ayan, no? Nasa kabilang side naman siya. Kahapon nandito. Ngayon, nasa kabilang side. Shoutout pala kay Joshua. O, shout out kay Joshua. Tuna. So, hanggang dito na lang po. At maraming salamat. God bless.